na kung di malasa sa ako ang pagbirada. Abi na ko ug ikaw na ako na. Bisag Facebook ta nagkaila, nibati na ko ug ugma. Tudlo ning dughan kay ikaw na. Ug sa wala ko gyudamha, nisulti imong amiga, ang ako di ay kachat imong mama. Pertijud na kong laguta, kay nahatag na ko ang tanan, mga cellphone ug duha kasakyanan. Ang uto ko naglatagaw, sige hilakoy pamahaw, sa kasakit nga gibati ko hangtod karon. Abi na ko ikaw na to, apan di ay ang nanay mo, ang kachat ko sa dugay na nga panahon. Ang inahan, ang inahan, di ay maudi ay kong tawagan. Gusto ni mo nga voice call lang, aron nga ang gitago di makita. Di mo kong gipangwartahan, nagantos ginamusudan, nagtinihig aron ka mapadalhan. Ang uto ko naglatagaw, sige hilakoy pamahaw, sa kasakit nga gibati ko ang tud karon. Abi na ko ikaw na to, apan di ay ang nanay mo, ang kachat ko sa dugay na nga panahon. Ang inahan, ang inahan, di ay. Ang uto ko naglatagaw, sige hilakoy pamahaw, sa kasakit nga gibati ko ang tud karon. Abi na ko ikaw na to, apan di ay ang nanay mo, ang kachat ko sa dugay na nga panahon. Ang inahan, ang inahan, di ay. Ang inahan, ang inahan, di ay. Ang inahan, ang inahan, di ay. Guys, tuturuan ko kayo kung paano maglaro at manalo sa Sunny Game. Ang una niyong gagawin, i-click lamang ang link na nakalagay sa comment section at i-download. Pagkatapos guys, dito tayo sa register. Click lamang to. Tapos ilagay ang ating mobile number, password, confirm password. Tapos send. May ma-receive po tayong OTP guys sa ating mobile number. Tapos ilagay lang natin dito at register. Ayan guys, nakapasok na po tayo guys. Kung bago ka pa lang dito sa game na to, may matanggap po tayong 5 pesos na free. Pwede po natin gamitin sa paglalaro ng kahit saan dito guys. Meron silang Dragon vs Tiger, 8-8 slot, Dragon vs Tiger plus, at saka Tong 8, Pusoy, Lucky 9 at marami pang iba guys. Pamili lang tayo dito guys. Try natin ang Dragon vs Tiger. Click natin to. Guys, mamili ka lang guys kung saan mo gusto. Dito sa Dragon, meron ding Tiger. Try natin ang Dragon guys. Ay wala, may piso tayo guys natira. Yan, Dragon guys. O, panalo tayo. At pag gusto niyo magkasin guys, click lang natin ang wallet. Dito mamili lang tayo, meron silang 100, 200 up to 30,000 na pwede natin i-cash in. Pag 100 guys, meron silang plus 10 gold.
dito, plus 10 gold sa 100. At saka, pag 200 guys, plus 50 gold. 550 gold hanggang sa 30 guys, plus 50 gold. Try natin ang 100. Click natin to. Then guys, ilagay lang natin ang ating mobile number. Tapos, send may receipt po tayo OTP guys. Ilagay lang natin dito at save. Ganun lang po guys. At pag gusto niyo naman mag-cash out guys, marami na kayong pera, click lang natin ang withdrawal. Tapos ilagay lang natin ang amount na gusto nating i-withdraw guys. Tapos yung GCash number natin. Tapos binding and withdraw. Ganun lang po guys. Napaka-simple. Then guys, dito tayo sa BR Agent. Click natin to. Pag may invite po tayo guys sa A, meron tayong matatanggap na 0.6%, sa B naman 0.3%, at sa C 0.1%. At dito naman guys sa My Agent, click natin to. Huwag natin kalimutan nilagay ang ating superior code 886852. Superior code 886852. Tapos binding. Ganun lang po guys. O ano pang hinintay nyo? Mag-download na ng Sunny Game at maglaro. Maraming salamat.